Magandang hapon. Pangit nga ba ang ugali ni Diwata? Okay, abangan nyo kung sino. Kumusta po kayong lahat? Magandang hapon. Ano na pala, 1:47 na guys, 1:47. Check natin. Content. Ayan. Ads na rin. Ba't hindi siya na-upload oh? Hello po, magandang hapon sa inyo lahat. Kumusta po kayong lahat? Shout out sa mga million viewers dyan. Magandang hapon sa inyo lahat. Kung napapansin nyo guys, ngayon lang ako ang tawag ito, nakapag live. Ito kwento ko sa inyo. Ayan, shout out sa inyo lahat guys, sa lahat po ng mga viewers nandito. Nung pumunta kami doon sa kanila, okay siya, mabait naman po siya. Sa lahat po ng mga nandito, pasok lang kayo ha. Hello po, shout out sa 3 million people in the house. Kumusta po kayong lahat? Long time no see. 3 million people, ayan, magparami muna tayo ng viewers natin ha. Sige, pasok. Tapos, pagpunta namin doon, nagbiyahe ako dati dito guys. Alas, ano oras ako nagbiyahe? Alas 6 ata, 6, hindi ako nagbiyahe ng alas 6. Ay, hindi. 6 ako umalis dito sa bahay namin dati. Tapos, nakarating ako sa Quezon City dati guys, sa Quezon City, Agos. Mga 10 o 10:30. Tapos, nung dumiretso kami doon kay dati kay Diwata, almost 12 na ata, 12 ng hapon. Tapos, nagmasid-masid muna kami. Tinitignan ko kasi yung gilid-gilid kasi sa mga 'di ba? Yung gilid-gilid hindi paggawa dati yun, yung kanilang ngayon kasi na siya bakod na siya. Nakabakal na yung kanyang bakod. Dati hindi lang yun, parang lang siya alambre. Ngayon na siya, bakal na siya, kaya medyo maganda na yung pesto niya. Medyo nag-approve na, upgrade kasi nga siyempre may kita na siya. Kaya kumita siya sa Facebook. Sigurado maraming sponsor. Ngayon nakita ko sila na kung paano ginagawa paano yung pila, paano yung ang tawag dito, yung proseso ng pagbayad, pagpila, lahat nakita namin. Tapos nung pumila kami doon, ang dami mga nagtitinda doon guys, mga halo-halo, basta maraming mga pagkain doon sa Pasay. So, sa pinaka main branch nila kasi maraming tao doon. Tapos nung pagpunta namin doon, hapon yun guys, hindi masyadong maraming tao. Siguro mga lang po, kung kami nandun siguro mga nasa 50. Kasi maaga po kasi yun kaya yung mga kumakain doon dati, mga call center,
at saka mga construction worker, mga guard, mga pumakain dati. Tapos may pila kasi, dalawang pila po yan. Yung pila po sa Chicken Joy, tsaka pila sa Diwata. Diwata Pares Overload. Kaya pinila ko yung Pares Overload kasi nga po, ano lang yun, nasa 100 pesos. Yun ang kayang budget. Try ko lang. Pero masarap yung Chicken Joy nila. Pero maganda yung proseso nila. May naka-assign sa pangalan ito, dun sa soft drinks, may nakapon dun sa sabaw, sa pares, ano pa ba, sa pagbabayad, sa cashier, siyempre. Pero ano siya guys, malutong yung ano niya, baboy niya, tsaka yung karne niya, malutong. Pero mas masarap pa rin pag mainit yung baboy, di ba? Mas masarap na lalo, di ba? Pero mas masarap yung pag nilagyan nila ng sabaw. Pero kasi masarap kasi kung walang sabaw. Separate yung sabaw, guys. Separate yung sabaw para hindi siya taba-taba. Kaya na-experience ko doon po nung pumunta kami doon na yung pagkain namin doon. Okay naman, guys. Sabi ko nga, always ko sinasabi po sa inyo na yung pares ka talaga pang masa siya. Pangmasa yung presyo. Kasi mas mura siya, di ba? Compare sa mga inasal, di ba? Sa mga inasal kasi di ba? May unlimited rice, di ba? Ano lang, may get 200 plus o to 100 lang. Meron ka ng di ba? Meron ka ng tawag dito? Meron ka ng rice, may ulam ka na, meron ka pang soft drinks, di ba? Unlimited sabaw pa. Tapos, okay naman guys, nung pagpunta namin doon, ayun, nakita namin si Diwata, pinagkakaguluhan doon. Sobrang daming tao. Alas mga vlogger. Kung ano yung pagkakita nyo sa picture at saka sa video, ganun na ganun po siya. Kaya walang pagbabago. Siguro nagbago sa kanya, siyempre, hindi natin masabi na yung pag-uugali guys, kasi na din yan. Nababago minsan, di ba? Sa sobrang kasikatan, ganun. Pero kung ako sa kanya, abang sikat pa siya, abang kumikita siya, dapat magtabi siya ng pera. Sigurado may nagtatabi yun guys. Kasi alam niya yung buhay kasi galing po siya sa mahirap, kaya alam niya yung buhay talaga. Feeling ko yan, nag-iipon yan kasi hindi naman hangga-hangga sikat ka, hindi hangga-hangga may pera ka. Kaya kailangan marunong ka rin nag-ipon ng pera. Kaya yun ang masasabi ko guys. Okay naman yung ugali ni Diwata. Siyempre siguro yung ibang kasing tao na siya, na misinterpret yung mga tao. Kaya ayaw sa kanya. Alam mo naman yung tao guys, alam mo naman yung Pilipino, di ba? Kahit minsan kapag yung mga ginagawa mo, ibibidyo nila. Para ikakasira ni Diwata, di ba? Tignan mo yung mga gold niya, dami, di ba? Pati yung mga sing-sing niya, lalaki. O di ba, ang sasakyan niya guys, ilan? 3. Isang kotse, hindi ko na alam kung ano mga brand, no? Isang kotse, tapos may nagbigay ng van sa kanya. Tapos meron pang ibang nagbigay na isang kumpanya. Hindi ko alam kung anong kumpanya yun. Basta binigay siya ng sasakyan. Yung sasakyan niya, 3. 3 yung sasakyan niya guys. Tapos yung bahay niya guys, hindi po siya bahay talaga house and lot. Ano lang talaga siya, container van. Kung nakikita yung container van sa mga content ko, yun po yung talagang bahay niya ngayon dun sa sa Pasay. Sa lahat po ng mga hindi nakakaalam dito, sa mga viewers po dito, sa Pasay po siya, Pasay. Malapit sa may GSIS, ayan. Pero sa Quezon City guys, hindi ko pa siya napuntahan. Baka soon mapupuntahan natin yung lugar na yun, soon. Kasi sa ngayon kasi hindi mo na tayo pupunta kasi wala pa tayong budget. Kapag may budget na tayo, doon tayo pupunta doon sa Quezon City branch. Pasensya na kayo kung nakaiga ako guys ha. Ganito lang talaga ako ha. Pasensya na kayo ha. Basta yun lang masasabi ko guys. Siyempre, kapag sumikat ka na, kailangan di lalaki yung ulo mo. Hindi lalaki yung ulo. Kailangan, kung abang kumikita ka, kailangan marunong kang magganyan. Ganun ang gawin mo. Tapos, tumulong ka, siyempre, kailangan niya tumulong ka sa mga tao, sa mga nangangailangan talaga. Ako guys, pag talagang sumikat talaga ako, at lumaki sahod ko, tutulong talaga ako. I swear.
tutulong talaga ako. Kahit mga ano lang guys, mga pabigas-bigas, malaking tulong yun sa mga tao. Kasi kahit papaano, di ba? Kasi hindi naman hangga-hangga ganyan yung pera mo. Okay? Sa lahat po ng mga viewers dito, salamat po sa pagpunta sa live at saka paki-subscribe na rin po yung aking YouTube channel guys ha. At siyempre hindi lang Diwata yung mga ina-upload ko guys. Siyempre sa kung ano yung po yung ginagawa ko everyday, kung ano yung mga sinasabi ko, mga inspirational message, kung ano po yung mga ginagawa ko araw-araw, mga comedy, lahat, all ano guys, all content ko po dito guys, alam niyo naman po, di ba? Panoorin niyo po yung mga content ko guys. Kaya be thankful pa rin ako kasi may mga tao pa rin na nanonood sa akin, 'di ba? Akala ko wala nang manonood sa akin pero meron pa rin pa, 'di ba? 'Di ba? Thank you sa inyo lahat. Sana guys, mag-comment naman kayo. Comment po kayo dito ha para alam ko po na nandyan po kayo para ma-shoutout ko yung pangalan nyo. Tapos bukas pala alis ako bukas guys ha. Pero try ko pa rin mag-live bukas. Ganon. Mag-comment po kayo guys. Please, comment. Para alam po po, mag-comment kayo guys. Comment. Comment po kayo. Comment guys. Yun lang guys. At siguro na-share ko naman lahat ng mga totoo. Yun yung totoo guys na based on the experience ko doon. Sana naintindihan nyo ako guys ha. Shoutout sa ating 10 million people in the house. Maraming salamat. Ulitin ko guys ha. Huwag niyo pong kakalimutan pag-subscribe tong aking YouTube channel guys ha. Malapit na tayong mag 18,000. 8,000 ba? 18,000. Sana mag-subscribe niyo naman kayo guys. Please, subscribe niyo ako ha. Okay po ba? Okay. Ang live ko guys, siguro hindi naman ako magtatagal. Mga 15 minutes, okay na ako sa 15 minutes or depende yan sa viewers ko guys. Kung mabot pa siya ng maraming viewers, kwento ko pa. Hanggang 30 minutes, sige, pwede natin gawin. Pero pag kumunti na yung viewers ko, mag-end na po tayo, okay? Okay po ba? Mag-comment po kayo guys sa comment. Signing off guys, sign off. Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Nag-live ako ulit. Comment kayo guys, comment. Magandang gabi. Nina, signing off. Ninang po ako Andrea. Mag-end na ako guys ha. Thank you. Salamat.